What's up guys? Good morning and yeah, bagong gising at di pa ako naliligo. So in today's video, bago yan, pakilike ng video na to and pakisubscribe tong channel na to, okay? And in today's video guys, saan tayo punta? Sa whale shark. So sobrang agang gising na pag-prepare kasi Sino na may with the whale? yung whale shark kasi yung pagpunta doon kailangan daw maaga dahil mahaba pila doon. So sana mauna kami. Kasi maaga rin ang whale shark. Para maaga din kami makabalik. Okay. Para may mga pupuntahan pa kami mamaya. So pakita na namin later. A few moments later. We're going down for briefing. Yeah. Bago kami mag-swim, so napakadami ng tao dito. And may kasama kaming foreigner na taga New York. New York. Walong lalamig sa atin. Anime. So marami ng tao aga-aga. No? Oh. Doon na tayo. I will give you a short orientation on 12 seconds later. We are now preparing guys. Nakatama sa taas. Ilang ano. It's here. Matatalsikan yung mga ano. Matatalsikan yung ano natin. Ginagawa mo! Wow, magsasaka dyan. Makikita natin yung mga whale shark. Pagbaba natin dito makikita. Meron tayong ganito. Meanwhile.
or yung mga butanding sa ilalim. Grabe, ang laki. So nakakatuwa. So nandun din yung mga kasama ko sa baba. Very nice. So magandang ma-experience ito, matry dito sa Cebu, di ba? And talagang para makita mo sila, pinapakain nila. Yun ano, yung mga bangkero pinapakain nila yung butanding para lumapit yung whale shark. Tapos na ang aming session na whale shark. Super nag-enjoy kami. Di ba, Brill? Yes. Yes. Ang layo ko kasi. Siyempre naman, inisip ko yun. Pero natatawa ko kay April eh. Pagkatabi kami. Paglalapit na yung, natawagin nga, ayan na. Paglalapit na siya. Kasi pag tingin ko sa gagawin, kalaw ng pakalapit. Oo, ang lapit niya yung bunga nga sa atin. Tapos iniiwasan ko yung buntot niya kasi parang piling ko tatama siya. Ito nasa lalim ko na. Panic bigla eh. Pwede ba hawakan niya natin? Bawal. So, yan guys. Sa pambang na ulit kami at Ano kami? sulit. Sulit ang presyo. So, No flash. shower lang. So, yan. Take kami ng shower. From here, moving straight to the outside. Under these, Shower daw muna. no, serve the 4 method. Say hi! Yan, naliligo sila. Nagbabanlaw dahil malansa. Pabalik na ulit kami sa aming accommodation. Okay. Hi, it's early in the morning. It's already... May kapartner yung ngayong pagkakaano sa bato na ano. Oo nga po eh. It's already 7 a.m. So, ang dami ng tao pumipila dun sa whale shark para masilayan ang beauty nila. So, kita nyo naman yung pila kanina. So, yung amin, alas 4 pa lang ng umaga, nakapila na yung guide namin. Kaya, pagdating namin doon, sumampa na kami agad ng boat. Yung mga nakita nyo kaninang mga nakapila, sila yung ngayon pa lang pumupunta, ngayon pa lang pumipila. Okay. Ngayon. So, napakaganda ng time namin ngayon. Paggabi kasi binigay namin yung bayad namin, so naipila ng earlier yung ticket namin. Kaya, success! Success ang aming whale shark swimming. So we're here. Aming barn. Hindi ko alam. Sali. Interview mo. How's the experience? Did you swim? Oo nga po, no. I watched from the boat. Oh. Say hi! Yan, sila yung kasama namin. Hindi natin sila kasama sa boat, di ba? Hindi. Ay, kasama ba? Oh? Sinamay sa mga ano, Diba? mga import. Ah, Import. Ito ba tayo? Breakfast. yan, so akit na kami sa bar. So balik na kami sa aming accommodation para mag-breakfast.
Okay na talaga pang ano maganda yung... Hindi, ano naka-ready, ano? Anong waterproof din? Sa aming... Tinutuluyan. Ayan, so, galing kami sa whale. Tapos kakain na kami ngayon ng breakfast namin. Hello, good morning. What's your name? Hi, I'm Claudia. And how's your experience in a whale shark? It was amazing. I touched him with the foot because I was swimming, snorkeling, and It's okay. okay. And you know, he was just 1 meter from me. Okay. And I didn't realize. And after all, he was under me, and I touched his you know what is he on his back? Wait, it's back. Yeah, with my feet, and it was big crash because it's so hard. Alright. Did you enjoy stay here in Philippines? Sorry? Did you enjoy here in staying in Yeah, Philippines? Philippines are a beautiful country, and I really recommend to visit. Alright. We are here like more than 2 weeks already, and also we will stay here another 10 days, and it's really nice country. We really Right. like it. And people are amazing. Where is your next destination? Our next destination is After where? Palawan, Karan, Talnido, yeah. And we Alright. already have been in Camiguin, Siargao, Siquijor, Siquijor. yeah, Alright. and Negros, yeah. Alright, I see. Enjoy here in Philippines. Thank you. Alright, thank you. Thank you guys for watching. At Please like and subscribe. kasi sabihin pa natin magaling na gastos. Gulay. Gulay na po. So, bye guys! So, don't forget that you are blessed. So, be a blessing to Others. So, abangan yung next vlog namin. After nito may isa pa. Okay? So, hiniwalay-hiwalay natin. Bye!